Magandang buhay! Kamusta mga bata? Kayo ba ay nahihirapan sa inyong aralin sa mathematics? Huwag kang mag-alala. Nandito si Teacher Tess upang tulungan ka. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara nang manood at matuto. For today's lesson, we are going to write a given number as a product of its prime factors. Bakit mahalagang matutunan natin ang prime factorization? Of course, mahalagang matutunan natin ito dahil magagamit natin ito sa pagkuha ng GCF o Greatest Common Factor at LCM or Least Common Multiple. What is prime factorization? Prime factorization is a method used to break down a given number into a product of prime numbers. It is also known as prime decomposition. If the number expressed as a product of factors that are all prime numbers, the expression is called the prime factorization of the number. Ibig sabihin, ito yung paraan kung saan ang given number ay hinahanapan natin ng sets of factors kung saan ang lahat ng factors ay prime numbers. When we say prime number, is a number that has only two factors, the one and itself. Kung napanood mo ang ginawa kong video about prime numbers, ay tsak na alam mo ang mga prime numbers between 1 up to 100. Mayroon tayong 25 prime numbers between 1 up to 100. At ito yon. So, meron tayong 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, and so on. Okay, now, let's say for example, we have to find the prime factorization of 72. Remember that there are two methods to find the prime factorization, and these are the factor tree and the continuous division. Let's have first the factor tree. Okay, so isusulat ko muna dito ang given number natin which is 72. And then, magdodraw ako ng dalawang lines dito sa ibaba ng 72 na magsisilbing branches or sanga ng factor tree natin. Okay, this time, mag-iisip tayo ng dalawang factors na kapag minultiply ang sagot ay 72. Mahalaga na makapaglagay tayo kaagad ng isang prime number sa isang branch or sanga as one of the factor of 72. So, ano-ano ba ang mga prime numbers na madalas ginagamit sa prime factorization? Okay, ito yon. Ito ang mga madalas ginagamit na prime numbers, ang 2, 3, 5, and 7. So, tandaan na ginagamit natin ang prime number na 2 kapag ang given number ay even number. Even numbers are numbers that ends in 0, 2, 4, 6, and 8. Okay, since si 72 ay even number, so si prime number 2 kaagad ang isusulat natin sa isang branch as one of the factor of 72. So, susulat ko na dito yung 2. Okay, so para malaman natin ang isa pang factor, ay i-divide natin si 72 kay 2. So, 72 divided by 2 is, pwede nating isa-isahin. Ilang 2 kaya meron kay 7? Correct! 3. So, susulat natin si 3 dito sa kabilang branch. Okay. So, dahil may 6 tayong tinanggal kay 7, ibig sabihin may sobra tayong 1. So, ilalagay ko dito si 1 sa katabi ni 2. So, ibig sabihin, itong 2 ay magiging 12 na. So, ilang 2 kaya meron kay 12? Tama, 6. So, ibig sabihin, ang 2 and 36
ay factors ng 72. Okay, since si 2 ay prime number na, ay bibilugan na natin ito. At dahil si 36 ay composite number pa, ay i-breakdown natin ito. So magdo-draw tayo ulit ng dalawang lines. And then, mag-iisip tayo ng isang prime number na ilalagay sa isang branch ni 36. Okay, since si 36 ay even number, ibig sabihin, divisible ito by 2. So, ilalagay natin kagad sa isang branch ang 2 as one of the factor of 36. Okay, so para malaman natin ang isa pang factor ni 36, ay i-divide natin ito. So, 36 divided by 2 is, ilang 2 meron kay 3? Of course, 1. So, susulat natin si 1 sa isang branch. Okay, since may tinanggal tayong 2 kay 3, ibig sabihin, may sobrang 1. So, ilalagay natin ang 1 sa tabi ng 6. Ibig sabihin, si 6 ay magiging 16 na ngayon. Okay, now, ilan kayang 2 meron kay 16? Correct, 8. Ibig sabihin, si 2 and 18 ay factors ng 36. Since si 2 ay prime number na, ay bibilugan na natin ito. Okay. Since si 18 ay composite number pa, ay i-breakdown natin ulit ito. So, magda-draw tayo ng dalawang lines. And then, mag-isip tayo ng dalawang factors ng 18. Since ang 18 ay even number, ibig sabihin, ito ay divisible by 2. So, ilalagay natin kagad ang prime number na 2 sa isang branch as one of the factor of 18. And then, para malaman natin na isa pang factor ng 18, ay i-divide natin ang 18 sa 2. So, 18 divided by 2 is, correct, 9. So, 2 and 9 are factors of 18. Since si 2 ay prime number na, atin na itong bibilugan. Now, dahil si 9 ay composite number pa, ay i-breakdown natin ulit ito. So, magda-draw ulit tayo ng dalawang lines. And then, mag-isip tayo ng dalawang factors ng 9. Ano kaya ang dalawang numbers na pwede nating i-multiply na ang sagot ay 9? Of course, 3 times 3 is 9. Now, since si 3 ay prime number na, ay bibilugan na rin natin ito pareho. So, dahil nagawa na nating prime numbers ang lahat ng factors, ay pwede na natin isulat ang lahat na prime factors. So, lahat ng binilugan natin ay prime factors. Tandaan mo lang na kailangan mong i-arrange ang factors from smallest to biggest. So, isusulat natin ang prime factors na binilugan natin. So, ito yon. So, times 2, times 2, times 3, times 3. Maaari rin natin isulat ang prime numbers gamit ang exponential notation. Paano? Madali lang. Isulat lamang natin ang magkakatulad ng na factors kagaya ng 2. So, since si 2 ay 3 beses inulit, ay isusulat natin ang 2 to the power of 3. Or pwede din natin basahin as 2 cubed. And then, dahil 2 beses inulit si 3, ay susulat natin ang 3 to the power of 2. Or pwede din natin basahin yan as 3 squared. And then, lagyan lang natin ng symbol na multiplication. Okay, so we're done with the factor 3. This time, let us perform prime factorization using continuous division. Let's say, for example, we have to find the prime factorization of 63. So first, magdodraw tayo ng ladder or hagdan katulad nito. And then, ilagay natin ang given number na 63 sa loob ng hagdan sa itaas. Next, divide 63 by the smallest prime factor. So ano kaya ang prime number na pwede nating i-divide sa 63? Pwede kaya ang prime number na 2? No, because 63 is an odd number, so hindi siya divisible by 2.
So, ano kaya ang smallest prime number na pwedeng makapag-divide sa 63? Of course, 3. So, 63 divided by 3 is, so para madaling mag-divide, pwede natin isa-isahin. Okay. 6 divided by 3 is, correct, 2. Next, 3 divided by 3 is, tama, 1. So now we have 21. Remember that we will not stop dividing until we get 1. Ibig sabihin, hanggat hindi 1 ang sagot, ay hindi tayo titigil. So dahil ito ay 21, hindi pa tayo pwede mag-stop. So ano kaya ang prime number na pwede nating i-divide kay 21? Of course, 3. So 21 divided by 3 is, correct, 7. Now, dahil 7 ang sagot, ibig sabihin ay hindi pa tayo titigil sa pag-divide. So, anong prime number kaya ang pwedeng makapag-divide kay 7? Tama, 7. So, 7 divided by 7 is, correct, 1. Okay, now, dahil 1 na ang sagot, ibig sabihin, mag-stop na tayo. Kasi wala na namang prime number na pwede pang makapag-divide kay 1. So, this time, ay pwede na nating isulat ang prime factors ng 63. At saan natin makikita ang prime factors ng 63? Tama! Itong color red na nasa labas ng hagdan ay tinatawag na prime factors. So, the prime factors of 63 are 3 times 3 times 7. Or pwede din nating isulat gamit ang exponential notation. So, paano? Madali lang. Tingnan lang natin kung alin dyan ang magkakatulad. Since si 3 ay may katulad, isulat natin ang 3 to the power of 2 dahil dalawang beses na inulit si 3. And then, bring down lang natin ang times 7. That's it. Ngayon naman ay titingnan ko kung naunawaan mo ang ating aralin. Sagutan mo ang sumusunod na learning task para sa linggong ito. Maaari mong i-pause ang video habang sinasagutan ito. Good luck! Okay, dito sa learning task 1, isasagutan ko yung number 3 para may sample kayo. So, ang gagawin mo lang ay i-break down lahat ng factors hanggang sa maging prime number lahat. So, ang answer natin ay 2 times 2 times 2 times 2 times 2 or 2 to the power of 5. Sa learning task 2, sinagutan ko naman dito ang number 4. So, ang sagot ay 3 times 3 times 7 or 3 to the power of 2 times 7. Sa learning task 3, sinagatan ko yung number 10. So, ang ginamit kong method ay factor 3. At ang sagot ay 5 and 17. Sa learning task 4 naman ay madali lang. I-multiply lang lahat ng prime factor. Example sa number 1. 2 times 2 is 4. Times 2 is 8. Times 3 is 24. Times 3 is 72. Para sa learning task 5 sample, sasagutan ko yung number 1. Imumultiply lamang natin ang 2 ng 3 beses and then times 5. So, 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 5 is 40. Now, it's time for you to check your answer.
hope that you have fun learning. Thank you for watching.